Dito tayo sa may ano mga yan, no, sa may opisina, no, sa may ano dito na dito kay ano kay kay Congressman Mark Juan Comayans, kay Ayuda Mark, no. Mayans, magpa-ID lang tayo dito kasi hindi pa tayo nagpa-ID para pag may ayuda na makukuha rin tayo ng ayuda, no. Kaya dito Mayans pa ID Mayans, no. Dito lang sa Mayans yung opisina sa may Boulevard ng Lingayen. Makikita nyo naman may diyan sa labas, no. Pwede kayo magpa-ID dito Mayans dito sa may ano dito sa may dito sa loob ng mismong Mayans, no. Tara Mayans, samahan nyo akong pa-ID. Mayans dito sa Mayans, no. Magpapa-ID tayo dito Mayans, no. Dito sa loob Mayans ng opisina. Dito Mayans sa magpa-ID ko lang dyan kasi Mayans na hindi tayo natuloy na magpa-ID dito kasi kailangan pa lang ng valid ID, no. Wala tayong dalang valid ID kasi kinuha natin yung ayuda ni ayuda dito, kaya balik na tayo Mayans, balik na lang. Doon ang opisina Mayans, so pagpasok nyo doon sa loob. Ito yung sa looban. Ayan, doon yung ayuda banda. Tapos dito yung pa-ID mga Mayans, yan, pa-ID. Tara Mayans, no. Pawin tayo. Okay Mayans, no. Salamat sa panood. God bless you. More power. Keep safe. Sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga Mayans.